Tuloy-tuloy ang konstruksyon ng inaabangang international port sa bayan ng Pasakaw na inaasahang magsisilbing mahalagang daan ng kalakalan at turismo, hindi lamang sa Camarines Sur maging karatig probinsya sa rehiyon. Malaking hakbang ang proyektong ito upang mapalakas ang ekonomiya ng Pasakaw sa oras na matapos ang international port. Inaasahang makakatulong ang port sa mas epesyenteng pagbiyahe ng mga kalakal, hindi lamang sa loob ng Camsur kundi pati na rin sa karatig bansa. Malaki ang pag-asa ng mga residente sa Barangay Camagong sa benepisyong hatid ng konstruksyon ng international port sa bayan ng Pasakaw. Ayon kay Tatay Abelardo Rodriguez, isa sa matagal nang naninirahan sa nasabing barangay, inaasahan nilang magdadala ng kaginhawahan ang proyekto sa kanilang komunidad sa oras na ito ay tuluyang matapos. Pag abot ni katarapos na niyo, baka matawan man kaming kaginhawaan idi sa muyang barangay. Tapos kung ano mga benepisyo na ali man sa bukid, aranin ang babaan mi, ang bagsakan mi. Dahil na kayo madalagan Pasakaw. Bukod sa kalakalan, nakikita rin ang malaking potensyal nito sa pagpapalago ng turismo sa Pasakaw, nakilala sa mga magagandang dalampasigan at resort. Sa pamamagitan ng international port, mas mapapadali ang pagdating ng mga turista, lokal man o dayuhan, na maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad sa hanap buhay para sa mga residente. Una sa turismo, siyempre maraming papasok sa amin. Lalo na may international port niyan. Baka time will come magkaroon din tayo ng cruise ship na dumaong dito sa Pasakaw. Then may mga turistang darating, then lalapag sa Pasakaw, iikot sa Pasakaw, bibili, sasakay ng baka padjak kasi mga foreigner, padjak, tricycle, lahat makikinabang. Sobrang tulong nito. And siyempre sa ekonomiya ng Pasakaw, kasi marami na yung mga cargos na dadalhin dito. Lahat ng mga negosyante na may transaction sa port, siyempre una-una kukuha ng business permit, and kukuha ng mga empleyado, lahat, ekonomiya, trabaho, malaking tulong to, hindi lang dito sa bayan ng Pasakaw. Kahit mga katabing bayan natin ay makikinabang once na mag-umpisa na itong international port. Inaasahan ding magbibigay ng karagdagang trabaho sa mga manggagawa habang ito ay itinatayo at maging sa oras na ito ay ganap ng operasyonal. Malaki rin ang maitutulong nito sa mga lokal na negosyante, partikular sa sektor ng agrikultura at pangingisda dahil mas mapapabilis ang distribusyon ng kanilang produkto. Sa kasalukuyan, limitado pa ang kapasidad ng pagbiyahe ng mga kalakal papasok at palabas ng Pasakaw. Kadalasan ng mga produktong nagmumula sa Cebu at Maynila ay dinadala lamang sa pamamagitan ng maliliit na sasakyang pandagat o vessel na may kakulangan sa kapasidad at hindi sapat upang matugunan ang lumalaking pangangailangan sa kalakalan. Access, connectivity, transportation, logistics. Ngayon ginagamit ang Pasakaw for transport of goods, mga galing Cebu, Manila, pero limitado sa maliliit na vessel. Pag nag-international port yan, mas malalaking barko, Panamax, so yung mga oil tanker. Inaasahang magiging ganap itong operasyonal sa mga susunod na taon. Proyektong magbubukas ng mas malawak na oportunidad para sa Pasakaw sa probinsya ng Camsur at sa buong Bicol Region. Eli Balbin, CSN.